Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng honey buttered chicken wings. And here are the following ingredients. Ang ating first step, i-marinate lang natin o titimplahan natin yung chicken ng pepper, taste, salt to taste, itong ating potato starch. Mas maganda kung potato starch ang gagamitin nyo, mas malutong. Kung wala naman, pwede na rin cornstarch. And ilalagay na natin yung ating white egg, i-beat lang natin. Then, haluin lang natin itong maigi hanggang sa ma-coat yung ating chicken. Habang ginagawa ko to, nagpe-preheat na ako ng oil para sa pagprito natin for deep frying. Yan. Well-coated na yung ating chicken at mainit na yung ating oil. So, pwede na natin itong iprito. So, depende sa size ng inyong chicken kung gaano kalaki, kung gaano katagal ang pagluto. Make sure na mahina lang yung apoy nyo para hindi masusunog and then at the same time, hilaw yung loob. Balik na rin naman natin yung ating chicken at continue lang natin na pagluluto for another 5 minutes on this side. After a total of 10 minutes, hanguin na natin to dito sa ating strainer para mag-drain yung excess oil. Continue lang natin ang pagluluto ng rest ng ating chicken. Ito na yung last batch ng chicken. So, hanguin uli natin sa isang strainer para ma-drain yung excess oil. Ang ating next step, i-double fry natin yung chicken na naprito na natin. Ipiprito natin to for another 5 minutes. Mas masarap kung i-double fry nyo yung chicken, mas malutong ito. Baliktarin nyo lang yung chicken once in a while para pantay yung pagluluto natin. Ayan, after 5 minutes na pagdo-double fry, hanguin na uli natin ito sa ating strainer para ma-drain yung excess oil. Then, continue lang natin ang pagdo-double fry nung rest ng ating chicken. We'll set this aside. Para naman sa ating sauce, dito sa isang pan, itutunawin natin yung butter. At i-add natin yung minced garlic. Itong ating minced garlic, papapulahin lang natin ng konti ito hanggang sa lumabas yung aroma. Make sure na hindi masunog yung garlic para hindi papait yung ating sauce. Ayan, ready na yung ating garlic. Pwede na nating i-add yung half a cup ng tomato ketchup. Ilalagay ko na rin yung ating 1/4 cup ng honey. Haluin lang natin itong maigi. Simmer lang natin to hanggang mag-thicken yung ating sauce. Ayan, na-reduce na yung amount ng ating sauce. Pwede na natin to i-switch off at ilalagay na natin yung naprito nating chicken. Haluin lang natin to maigi na make sure na well-coated ang lahat ng ating chicken. one
is ready, pwede na natin ito i-transfer sa ating serving plate. And lastly, gagarnishan natin to ng toasted sesame seed. And there you have it, our honey buttered chicken wings. Sana nagustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.